Yo guys, Mon nga pala ng Hardware Voyage at isang mabilis na video lang tungkol dito sa bagong keyboard ng Tecware, ang Tecware B68, wireless, hot swap, RGB, PBT yung keycaps, USB Type-C, tapos 2,750 pesos lang. Ang mura, parang yung ino-offer ng sponsor natin ngayon, ang VIP SCD key. Kung hindi pa activated yung Windows mo, eto na yung chance mo dahil abot kaya na ang Windows 10 Pro. Pupunta ka lang sa vip-scdkey.com at makukuha mo na yan sa halagang 900 pesos lang. At kung gagamitin mo ang code na SKHV, makakakuha ka pa ng 18% discount kaya magiging 700 plus na lang yan. Nag-o-offer din sila ng keys para sa Steam, Origin, Uplay at PSN. Kaya punta na sa VIP SCDKey at gamitin ang code na SKHV. So guys, unbox na natin itong Tecware B68. Sa loob makikita kaagad natin yung keyboard. At siya nga pala, white lang talaga to. Wala pang kulay black na version itong B68. Meron din tayo ditong user's manual, switch and keycap puller, braided USB Type-C cable na gold-plated na rin, at isang extra keycap na may logo ng Tecware. 65% ang layout. Same layout sila nitong ginagamit ko ngayon na Keychron K6. At para sa akin, isa to sa mga pinakamagagandang layouts dahil sobrang compact pero at the same time, andito pa rin yung ilan sa mga navigation keys natin tulad na lang ng arrow keys. Build quality, maganda naman kahit plastic lang yung case. May steel plate, wala namang creaks at very minimal lang yung flex. Alam ko high profile ang tawag nila sa ganitong case, yung hindi kita yung mga switches. At personally, mas gusto ko to kumpara sa mga keyboards na may floating key design. Medyo boxy nga lang yung style, hindi gaanong rounded yung corners, so medyo matalas yung mga kanto, pero not to the point na makakatusok o makakasugat. Sa taas at ilalim lang sila naglagay ng logo, so malinis tignan yung keyboard at kung gusto mo talagang makita yung Tecware logo sa keyboard mo, pwede mo namang ilagay yung extra escape key. Sa taas din natin makikita yung USB Type-C port. Medyo mababaw lang to kaya siguradong kakasya naman ang karamihan sa mga USB Type-C cables natin. Sa baba meron tayong makikitang 4 na rubber feet. Yun nga lang walang flip-up feet so hindi natin ma-adjust yung height. Pero slanted naman siya at hindi gaanong mataas yung case kaya komportable pa rin mag-type kahit walang wrist rest. Gawa sa PBT plastic yung keycaps. Medyo makapal, tagos yung ilaw at double shot na rin. Napansin ko nga lang na medyo magkaibang shade of white yung ginamit sa keycaps at sa case. May pagka-cream or dirty white ng konti yung keycaps. Hindi gaanong halata at hindi rin naman talaga issue. Baka lang kasi magulat kayo na pagkabili nyo, medyo magkaiba pala yung kulay. Sa picture kasi puting-puti yung parehong case at keycaps. But still maganda yung quality ng keycaps, maganda yung font style, sobrang simpleng tignan, at hindi na parang magreklamo dahil ang totoo niyan, medyo nakakagulat na nga yung PBT keycaps sa 2,750 pesos. Tatlong switches yung pwede nating pagpilian. Medyo nawala na yata sa uso ang clicky switches dahil ang meron lang tayo dito ay Gateron Brown, Yellow at Black. So 2 linear at isang tactile. Gateron Yellow itong nabili ko na isa sa mga smooth na linear switches at ito yung tunog niya. Ngayon, kung ayaw nyo naman ng mga Gateron switches na available dito sa B68, pwede naman natin yung palitan dahil sabi ko nga kanina, meron tong hot swappable kill sockets. So universal yan, halos lahat ng switches pwede nating ilagay dito. Cherry o Temu, Gateron, Kill, yung mga Glorious Panda switches, at 5-pin na rin. So hindi na natin kailangan putulin yung prongs ng mga switches na may 5 pins. Maganda rin yung stabilizers at may lube na rin out of the box. Medyo scratchy lang kapag sa bandang corners tayo pumipindot. Mararamdaman talaga natin yung kiskisan ng stem at nung housing ng stabilizer. Pero ang maganda naman dito, halos wala na talagang rattling sounds.
May dual connection tayo dito, pwedeng wired at wireless. Bluetooth 5.0 na ang gamit natin for wireless connection. At itong script ko sa video na to ay tinype ko gamit itong B68 at stable naman yung Bluetooth connection, walang noticeable delays, tsaka may N-key rollover din kahit naka-wireless mode. Yung ibang keyboards kasi tulad nitong Keychron K6, N-key rollover lang siya kapag naka-wired mode, tapos kapag naka-wireless, 5-key rollover na lang. Ibig sabihin, kapag naka-wired mode, kahit pindutin natin lahat ng mga keys ng sabay-sabay, magre-register lahat. Pero kapag wireless, hanggang 5 lang yung pwede nating pindutin dahil yung pang-6 ay hindi na magre-register. So, ganun yung ibang mga mechanical keyboards, nagiging limitado yung rollover kapag naka-wireless mode tayo. Pero dito sa Tecware B68, mapa-wired o wireless, kahit pindutin natin lahat ng switches, magre-register lahat ng sabay-sabay. Pwede rin natin itong i-connect sa 3 devices. Para mag-pair, kailangan lang nating i-hold for 3 seconds yung function plus Q, W or E. At kapag nagbi-blink na ng mabilis yung escape key, ibig sabihin nun nasa pairing mode na tayo. Ngayon, kapag na-i-connect na natin to sa mga device natin, pwede na nating pindutin yung function plus Q, W at E para magpalipat-lipat ng connection sa mga device na kinonect natin dito. Ang hindi ko lang nagustuhan ay yung placement ng Bluetooth switch. Sa ilalim kasi nila nilagay, at kung nakakapanood na kayo ng mga previous reviews ko, lagi kong sinasabi na dapat sa gilid to nilalagay para mas madali nating matagal. Isa pa, kapag tinurn on natin yung Bluetooth mode, kailangan pa nating mag-antay ng around 7 seconds bago tayo makapag-type. Hindi ko alam kung bakit ganon. Sa ibang keyboards naman, 2 seconds lang okay na. Pero hindi naman siya deal breaker dahil after nung 7 seconds na yon, okay naman na lahat. May 2,000 mAh battery din tayo dito, pero hindi ko pa masabi kung hanggang ilang oras ang itatagal nito dahil walang nakalagay sa manual at hindi ko pa rin nauubos yung battery simula nung nabili ko. Pwede nating makita yung remaining battery by pressing function plus backspace na sa tingin ko ay napakahusay. Umiilaw kasi ng kulay green yung number keys natin, depende sa battery level ng keyboard. At sa ngayon, nasa 50% pa yung battery nito. So siguro i-update ko na lang sa comment section yung charging time at kung ilang araw tatagal sa akin to sa isang charge. Sabi dito sa manual may software daw to na pwede nating i-download. Pero habang ginagawa ko tong video na to, wala pang software na available sa website nila. May mga shortcut keys naman para baguhin ang lighting effects. So siguro tsaga-tsaga na lang muna tayo dito. So guys, isa na namang sulit na mechanical keyboard itong Tecware B68 at sa tingin ko ang daming bibili nito. Mukhang magkakalasunan na naman. Wireless, maganda yung layout, maganda yung stabilizers, may good build quality, PBT yung keycaps, RGB, may 3 klase ng switches na pwedeng pagpilian at ang pinakamalaking plus dito ay yung universal hot swap sockets. Kung may hihilingin man ako, siguro sa gilid ilagay yung Bluetooth switch, ayusin yung delay kapag tinreturn on yung Bluetooth, lagyan ng flip-up fit, at tingin ko kung malalagyan pa natin ng konting lube yung inner part ng housing ng stabilizers, mas magiging maganda pa to. Pero suggestions lang yon, hindi yun reklamo dahil for 2,750 pesos, sobrang gandang deal nito. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Siya nga pala, meron tayong pinapa-giveaway na keyboard galing sa Aegis Philippines. Maglalagay na lang ako ng link sa description para makasali kayo. At kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like at subscribe. Follow mo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!